Welcome to my YouTube channel. Ang gagawin natin is magpapalit tayo ng repair kit. Ito, yung brake pump, itong brake master ng Suzuki Smash natin kasi sira na. So yan siya guys, papalitan natin. So stay tuned lang kayo guys sa aking channel. Start na tayong tanggalin to, then buuhin natin. A few inches later. So ito mga guys, ano to, brake master ng Smash 115. So ang sira nito, hindi siya leak, wala na siyang pump, sira na yung pump niya, hindi siya makabomba ng fluid. So marami kasing indication yung pagkasira niyan eh. It's either nagli-leak dito kaya wala na ring pressure, di makabomba, or dito nagli-leak din, wala na rin siyang pressure punta dun sa hose. So yung kaso naman nito, wala siyang leak pero wala na siyang pump, wala na siyang bomba. So papalitan lang to ng repair kit o yung pump niya, ito mismo. So kakalasin natin yan. Kailangan nyo nito special tools, ito yung pangkalas niyan. Pipisilin nyo lang na ganun sabay hugot, mahuhugot nyo na tong isang repair kit nito, isang set. So hindi ko muna i-drain to. Pwede nyo na i-drain to bago nyo start. Ako hindi ko lang draining. So tanggalin ko muna tong rubber, then yung circlip nya, tapos hugutin natin yung pump nya. So start na tayo. Tanggalin muna natin tong rubber guys. So dandanan nyo lang para hindi mapunit yung rubber. Sayang kasi pag nasira. Cover kasi ito ng pump. So wala na, napunit na siya. So papalitan lang natin. Yung sa repair kit na lang ilalagay natin. So palumaan na rin talaga. So ngayon, ang binabalak ko yung sa Raider, hindi ko lang sigurado kung swak yung sa Raider. So ngayon, para malaman natin guys, so hugutin ko na to para ma-check natin kung kasukat sila. So meron tayong spare na repair kit. Ito yung isang brake master na yan. Ngayon, titingnan natin kung magkasukat. So yun ay sasalpak natin dito. Pag hindi, no choice tayo, bibili tayo ng bagong repair kit na SGP. So ngayon, ayan yung sinasabi kong circlip guys. Pag natusok mo na siya ng dalawang butas na yun, yung dalawang dulo, pisilin mo na ganun sabay hugot. Mahirap pagkalasin to pag wala kang ganito na special tool. So mura lang to, nabibili to sa mga online. So tiyaga lang. Medyo may kahirapan talaga siyang kalutin. Hindi makita yung butas ng isa. So itong smash napakalalim. Pakalalim ng ano niya. Unlike sa iba, Raider tsaka yung iba, mababaw lang. So medyo mahirap tong sa smash. So yan, medyo umaangat na siya. So dito ang challenging guys, yung clip niya, yung pagbaklas.
parang maliit yung ano eh, butas. Malapit lang siguro eh. So pag naitusok nyo na yung mga kapwa dulo nya guys, tsaka nyo pisilin na ganun para mahugot nyo yung clip tsaka yung pump. Hindi, nandito na siya eh. So napahirapan nyo na lang tayo. Ayun yung pahugot. Sa baba na lang to. Doon sa kabila. Hindi na nag-iiba ng So hindi na tama yung pwesto niya. Kailangan natin pwersa. Yan. So yun lang guys. Yan, kalas na siya. Ito yung clip niya. So ito yung pump niya. So ito yung may problema. So yan guys. So yan, natanggal na. Ngayon ipapa-powder coating ko to guys. Itong master na to. Bago ko lagyan ng ano, ng repair kit na kapalit. 2 hours later. So ayan na guys, no? Nakalas na natin yung defective na repair kit. Ito yung brake pump nya. So ang naging kaso nito, hindi siya nagli-leak pero hindi na siya bumobomba, wala na siyang pressure pag nagpa-pump. Hindi na maitulak ng maayos yung brake fluid. So palit na tayo. So galing yan dito guys, kinalas ko. Ayan, wala na oh. Kita nyo naman, wala nang laman. So ito yun yung defective. So ang nangyari, papalitan na natin siya ng ibang repair kit na maayos ito. So ngayon, galing to ng Raider 150. So ngayon, good naman to, maganda yung bomba nito. So susukatin ko sa caliper kung sukat silang dalawa. Alam ko kasi guys, magkakasukat yung Raider eh, yung mga Suzuki. Magkakasukat sila. So para makasigurado, gamit tayo ng vernier caliper. So yan, usukatin natin siya. Usukatin natin guys. Kung pasok. So 4.7. So dapat itong sa Raider mag 4.7 din guys. So ayan, pasok guys, 4.7 din siya guys. So ayan, 4.7. So magkasukat sila. Raider 150 guys na pump. So ngayon sa pagkabit nito guys, importante, lagyan nyo muna ng pampadulas. Ito use oil lang itong gagamitin ko, wala kasi ang available. So lagyan na natin itong
pampadulas. Para madulas lang siya guys. Pag ikinasa natin. So ngayon ikakasana natin to guys. Kabit natin yung spring dito sa pinakadulo na maliit. Isin natin pagkabit. So ayan. So ingatan nyo guys na hindi ito mabaliko kasi nagiging problema rin to guys. Pag nagiging baliko kailangan ganyan straight. So ikakasama natin guys dito sa ating master. So yan, ingat lang tayo sa ano niya, sa pump niya yun. Yung pinaka gasket yan, pasok na siya guys. Actually malambot lang siya guys eh. So ngayon nasa na yung clip. Ito yung circle clip niya. So sasama na natin yan pag tinulak natin siya, yung clip na to. So ikutin ko lang guys, kailangan maipasok ko yung aking tools. Yan, so pasok na guys. So isasagad ko lang yung tools ko guys. So ngayon hindi pa siya kasagad yung ating clip. So ngayon susubukan ko siya itulak. So yun, okay na guys. Pumitik na. Once na pumitik yan, ayun lumapat na siya, okay na yan. So yan, kita nyo naman, lapat na guys. Ngayon, kung duda kayo, pwede nyo tusukin. Tulak nyo lang guys. So wala na, hindi ko na siya may tulak kasi lapat na. So good na yan. So ngayon, tatry natin i-pump guys. So ganun lang kabilis magpalit ng guys, ng brake pump, brake master brake master pump. Ayan. So ayan guys, nagpa-pump na siya. Maganda na yung laro niya. So ganun lang. Ngayon, next naman is ibabalik natin tong rubber. Importante ito kasi protection niya yan. Pasok na natin yan. Importante itong rubber nito kasi nakatulong yan para hindi mapasukan tsaka hindi mabulok yung natin, bakal ng ating brake pump. Ito tayo ng long nose. So yan, try natin ng long nose guys. Hindi ko may pasok kailangan kasi hindi siya mapunit para hindi masira. Natin pwersahin kasi baka dumugo. Siya maarte ito eh. So yan, okay na guys. Ayan, pasok na. Ayan. So yan, tapos na ang ating rebuilding. Ayan, rebuild ng ating brake master. Actually kanina guys, ipapa-powder coat ko sana to. So hindi natuloy kasi hindi tinanggap kasi kailangan daw tanggalin to. So hindi ako marunong magbaklas nitong sight glass, baka masira.
baka mag-leak pa eh. So hindi ko na tinuloy. So mangyayari, pipinturahan ko na lang to mano-mano. So yan na guys, yung ating brake master. So pang Raider 150 to, so magkakasukat yan. Pang Mio, pang Raider 150 yan. Pasok din siya. So face mask, sky drive, pasok yan. So yan na guys. Several months later. Guys, salamat, sana may napulot na naman kayong kaalaman dito sa aking vlog for today. Kung paano magpalit ng ng repair kit ng brake master natin na hindi na nagpa-pump. So kakabit ko lang yung nito, yung kanyang rubber. So ito naman guys, titingnan nyo rin to. So share ko na rin isang buuhan. So check nyo to, dapat hindi yan babalik. So ganyan, good yan. At pagka yan bumalik ng ganun, so ibig sabihin sira na yan, ha? Yan ang pag-check yan guys. Tandaan maigi. Dapat hindi yan babalik guys, ha? Yan. Hilahin nyo na ganun. Yan, dapat hindi babalik. Ibig sabihin good yan. Pero pag yan bumalik uli, gumanon agad, so sira to. So nakaka-apekto yan sa pressure. So chine-check din yan guys. So yan yung mga diskarte, mga technique yan, ha? Para sure hindi sira yung inyong, lalo na kung tataka kayo na hindi na nagpa-pump. Isa rin yan sa nakaka-apekto guys. Chine-check din yan. So sana may natutunan kayo guys sa ating rebuild ng ating brake master. So palit lang ng pump yan. Tinuro ko na sa inyo paano magpalit ng pump. So maraming salamat. Please subscribe to my YouTube channel guys. Please press the notification bell all para updated kayo sa mga ilalabas ko pang mga video. So maraming salamat guys. RS sa ating lahat, mabuhay sa mga lahat ng mga Smash user dyan guys. Thank you guys.